What's up? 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 Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulis Pangkalawakan. Meron kayo sa akin si Nen na isang YouTube channel na sabi nyo, panoorin ko. Kumbaga, maghanap ako opinion, maghanap ako ng kung ano-ano mali. Wala lang iba kundi ang Jamil. Ngayon ko lang to nalaman, hindi ko alam na may ganito palang channel. Mga hindi alam dyan, sila isang couple. Sabi ko, hindi nga ako basher, okay? Hindi porket hindi natin comedy o hindi natin humor ang isang channel, dapat na silang hindi gumawa ng content. Kumbaga, pero may kanya-kanyang niche yan, may kanya-kanyang lugar yan sa internet. So, pinanood ko sila. Ako yung nagsaliksik. Ako yung nagka-cancer, ako yung nagsiyasat sa kanilang mga ginagawa. At napansin ko, hindi man ako natatawa sa ginagawa nila. Hindi nila problema yun. Okay lang yun. Pero napansin ko, ang dami nilang mga ginagawa na sobrang mali. Ngayon, meron na silang 2.4 million subscribers. Pinanood ko na yung mga gawa nila. Ang dami kong pinanood video, di nyo nakaintindihan, hindi ako nag-i-enjoy. So, ang kanilang ay gumagawa sila mga prank videos at gumagawa sila ng mga challenge bilang isang couple. Pagkatapos ko magsiyasat at maghanap ng kaalaman sa katarantaduhan nila, nakahanap ako ng mga videos na nakakatulong sa aking depensa, sa aking teorya. Ito ang Jamil Review. Simulan na natin mga Kigan. Kumusta inyo mga Kigan? Ayoko na tong sombrero to, meron ata tong alisa. Ang masaya pa dito, gumawa sila ng sobrang daming prank sa kanilang sariling bahay. Tinaw mo to. Ito yung isang fake proposal niya sa kanyang girlfriend. She cried! Talaga? Hindi ko alam, hindi mo sinabi sa title. Oh shit! Oh shit! Tigil na lahat! Umiyak siya! Okay? Huwag nyo na panoorin. Alam ko rin nangyari. It's not Nainis lang ako kasi kung kayo mag-shota kayo, alam nyo meron kayong child na ganyang kalaki. Every time na may gagawin kayong kakaiba or out of the blue sa partner mo, alam mo na scripted, alam mo na meron siyang ginagawa. Kung hindi man niya alam, kung hindi mo man alam personally na sinabi niya sa'yo, kung hindi man to scripted, at the back of your mind, alam mo na fake to eh. Alam mo na fake yung gagawin ng jowa mo eh. Alam mo na meron siyang ginagawa para sa channel eh, di ba? Hindi ko mag-get sa pinaniniwala dito eh. Yung mga ganitong fake na ganyan. Ang ayoko lang is, hindi to fake. Alam niya to, magiging mas teatro lang to na yung mga tao nagugustuhan lang yung mga reaction ng dalawa. Magiging mas doon ang focus kaysa yung fake proposal prank. So hindi to prank. Okay, alam na niya at yung mga tao lang yung kanilang mga fan. Ini-enjoy lang ng mga kapwa ko mandirigma. Hindi mo alam, isa ako mandirigma lang ngayon. Wala akong choice, kailangan ko to. Ini-enjoy lang nila ng mga kapwa ko mandirigma yung pag-interact ng magjowa. Hindi dahil isa siyang fake proposal prank. Kasi kung isa kang bagong paso, hindi ka maniniwala na fake yun. Lalo na kung alam mo kung anong klase silang channel. Ha? Gagawa na naman siya ng prank na quitting YouTube, mag-uusap sila, bla bla bla. Nakakatawa, sobrang totoo. Sobrang naniniwala ko 100%. kasi! Seryoso nga ako. Ayaw mo na nga mag-YouTube. Bakit nga? Bigyan mo ang dahilan. Kasi pagod na ako. Dahilan to? Tama. Ayaw mo na. Ayaw mo na. Ilan mo. Paulis Pangkalawakan, tama na to, kalokohan na to. About sa pagiging malakas, hindi tayo to, parang dapat magpasaya tayo ng tao. Sabihin niya sa akin, sinong tao ang gano'n magsalita pag kayong dalawa lang? O kung baga kayong mag-shota lang? Sobrang scripted, pati yung pagsalita niya eh. Kung si Konga makakasabay mo sa elevator, hindi siya kasing kulit na nakikita niyo sa videos niya. Hindi naman pwedeng lagi ka in character sa camera pag nasa totoong buhay ka na walang nagre-record. Kunyari hindi alam, unexpected. Unexpected lang to lahat. Please, parang awa nyo na, huwag niya tayo maglokohan dito, ha? Hanggang sa pagtawa ba naman, lolokohin nyo ako. Tigil mo na to, Jamil, parang awa nyo na. Ito pa. Tignan mo, kala mo, tapos na ako. Ito naman video na to, sasabihin niya yung pangalan ng ibang babae kasama yung shota ni Nanay. Para kahit pumulong lang ako ng Vanessa, maririnig nyo. Yan, waiting game muna tayo. Waiting game daw, waiting game. Yan, hanggang dito sa point na to, na tinanggal niya yung kamay niya, di ba? Nag-e-edit ako ng videos.
Alam ko pa nag-speed up ka, twice lang yung speed na ginamit niya. Kundi twice at most 3 times sa speed lang. Doon sa pinakita niyang shot na dire-diretso, walang cuts. Wala pang 5 minuto yun. Kung normal, wala pang 5-10 minuto yun. Hindi ka pa tulog, ate. Imposibleng tulog ka na. Sa makatuwid, scripted na naman ang Jamil. Hindi ko, after, after 15 minutes, quote unquote, huwag tayo maglokohan. Asa ka 15 minutes yan? Mas mapapaniwala mo pa ako kung talaga nag-antay ka ng halos 1 oras hanggang makatulog yung shota mo. Kalokohan! Sino gano'n mag-react kung tulog ka na? The number you have dialed is not in service at this time. Nak ng betlog naman! Point out ko lang dito yung pagka-scripted ng mga gawa nila. Ito na mga kinakain na syempre ng mga bata kasi di naman nila naiintindihan. Kung gusto nila sumaya, okay lang kung sumasaya kayo. Pero darating ako kung bakit ko pinopoint out tong kanilang ka-fakean. Ito na, dito na tayo. Puta, puro laway nito mas. Dito na tayo bumabagsak ngayon. Gumawa ang Jamil ng vlog, ha? Na paano doon nila i-handle ang kanilang mga bashers. Okay, okay ha, sabi ko lang hindi ako basher ha. Masaya ako na nakakagawa sila ng content na masaya sila at nakakapagpasaya sila ng tao. Ito ang kanilang vlog na ginawa na sobrang basura, di ba? Ito yung kanilang reaction sa mga haters sila, sa mga bashers sila kuno. Kung sinasabi silang basura, sinasabi silang pangit, ganyan. Una-una, kasama yan sa pagiging isang online presence sa Philippine community. Kumbaga, normal yan. Kung hindi mo kaya sumalon yan, okay lang. Okay lang naman siguro mag-angal. Ang problema ko rin, ang iniisip kasi nila, sila yung basura. Ang sinasabi nung kanilang mga haters, yung kanilang content ang basura. Dapat ganun mo siya iti-take. Hindi kayo. Kaya ako bilang isang kritiko, hindi ko kayo nilalait bilang isang tao. Nilalait ko lang ay yung ginagawa nyo, yung inyong content. Yun yung hindi ko masyado malunok. Kasi pag pinapanood ko, sobrang scripted, sobrang fake. Ang nakakainisan dito kasi, tinitake opportunity nila yung gullibility ng kanilang audience, yung kanilang mga bata. Kasi, yari ka sa akin! Etong Jamil Vlog sa ginawa nila na hindi man lang binigyan ng effort. May mga ads to eh. Hindi ko lang ba't hindi siya ngayon bubukas eh. May mga ads yan na lumalabas. So kumbaga pinagkakakitaan pa nila yung kanila mga fans ang mas lagpas pa para lang magbigay ng isang walang kakwenta-kwentang response sa kanila mga bashers. Walang substance. Kumbaga kinapi pa isa nila. O kaya para malagyan natin ads yung website. Okay, wala lang paki yung mga fans natin, yung mga mandirigma na ads. Tignan mo nga oh. Wala ka sa wala ka, hindi kahit kayo mas klaro pa nga yung mas maliit na font sa malaking font eh. Siyempre, yun yung point ng pagsagot sa basher na hindi kayo nasasaktan. Ang sinabi pa nga niya dito na ang gusto ng basher ay makita kang malungkot. Ang layo ng sagot mo doon sa point ng pangbabash. Para sa akin kasi, ang bash okay lang kung constructive. Kung yung nilalait mo lumalayo na doon sa talagang point nung sinasabi mo, yun na yung pambabash. Pag kinikriticize kayo sa content nyo na pangit, basura, kailangan mo intindihin na sinasabi nila ay yung content, hindi ikaw. Pag pinasural mo yan, hindi lalaki at hindi gaganda yung kalidad ng ginagawa mo. Dapat ng constructive criticism ay saluhin mo. Kumbaga, pasok mo sa point mo, diba na ramdaman mo ramdaman mo kada dangkal na ipapasok dyan at intindihin mo kung ano ibig sabihin nun. Hindi pwede masyado ka malamihan kung isa kang online influence. Swerte na lang nila mga bata eh. Well, napag-isip-isip ko, pag tagal-tagal, yung mga batang yan tatanda. Pag tumanda na yung mga batang yan, lilipat na sila sa mga channel na may sense. So, wala akong nilalait ng mga mandirigma dyan. Nandito lang ang Paulul channel para sa inyo pagkatapos ng mga 5 taon. 5-7 taon, nandito lang to. Au! Yung base sila sabi nila. Au! Nandito lang ako para sa inyo pagbalik nyo. Hindi ako sell out. Police sell out. Police sell out pang Kalawakan nga pala. Babe! Oh. Natatawa ako! Yung unting sukot. Sino gano'n magsalita? Natatawa ako. Hindi ko inaano yung kanya personalidad. Halata lang na scripted. Halata lang na meron silang sinusunod na kailangan gawin, kailangan sabihin. Alam nila to. Alam nila sa sarili nila to. Ayoko na panoorin, hindi ko na kaya. So, doon nagtatapos sa ating Jamil review. Ito ulit ang inyong Paulis pang Kalawakan. Tandaan nyo, hindi ako basher ha. Sinasabi ko lang na sobrang fake and scripted lang yung most na kanilang content. Siguro dati, kung saan man sila sumikat dati, naiintindihan ko pa yun. Siguro mas genuine yun. Yung ngayon, medyo pinupush nila masyado na hindi nakapani-paniwala. Nalasaan ko pa yung digay ko.
Sa mga mandirigma dyan, masaya pa ako sa kanila na malayo na kanilang narating. Ang sinasabi ko lang dito marami sa kanilang content ang niloloko na ang kanilang sariling audience. Ayoko na! Ayoko na! Halatang ginagatas at pineperahan na lang nila ang kanilang audience. Pero kung ang kanilang mga mandirigma ay natutuwa at okay lang na magamit sila, problema na nila yun. Sino ba ako, di ba? 10k lang naman sa ang aking subs. Sila milyon, di ba? May ginagawa silang kailangan kong gayahin. This is just a fake prank nga pala. Binayaran ako ng Jamil para gawin to. Para malaman ng mga subscribers ko. Lahat dito fake, lahat dito hindi ko sinasadya. Lahat dito hindi scripted. Boom, hindi ko to alam. Hindi ko alam. Paano ginagawa mo? Hindi ko alam yung pala ginagawa mo ngayon. Medyo cringe yung ginawa ko, pero di ba? Yun nga yung point So, doon tatapos sa ating Pinoy YouTuber review. Kung meron pa kayong mga channels dyan na gusto mong magsaliksik at isuksok ang aking tight Pampamilyan channel nga pala to. Hindi yun lang ang nag-iisang hindi fake dito. Pampamilyan channel tayo dito. Hindi tayo nang babastos, hindi tayo nang kaaway. Naghanap lang tayo ng mga kabubuhan at katarantaduhan sa internet. So, siyempre kung may nakita kayo mga channel na gusto nyo aking puntahan or tignan, comment nyo lang at titignan ko kung karapat dapat siyang mapulpol ni Paulis Pangkalawakan. Alam nyo na. So, siyempre huwag nyo kalimutan yung like, share nyo sa mga cancer nyong friends at sa mga kapwa kong Kigan o mandirigma, ano bang tawag talaga sa mga ano. And siyempre huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulis Pangkalawakan out.